It's been a while since we had sealed tournaments, and today ends that with Collector's Trove 2 booster sealed. Let's go! Okay, so here are the participants. Excited much for today's sealed tourney? Hey, Don, and Don shuffling. Ay, isa pa ulit, shuffle. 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 Yay! Galing na tinatanda Ito na mga mo kung participants nasa natin. Neil, Conrad, and Pete. And yours truly. Boosters. So, let's open. Parang bukas na. First, sealed tournament for the longest time. Di tayo nag-sealed. Ay, wala. Hindi ko mapakita. Hindi niya papakita kung ayaw niya. Hindi na nga kasi nag-booster, nag-break kayo. 300 points ha. Ano pag nakakuha ang Thanos? 300 points yung Thanos. Thanos talo na kayo. Marami naman Thanos na makuha dito. Except kung yung wala. Chase. Come on! Sino to? Ah! Wala! Oh! Wala pala mabigat! Lagger na. Oh, nabigyan na ako. Yan sa akin ngayon. SR Prime. Wow! Pakita mo! Ah, well, chase naman ako. Chase! Black Panther! Wala tayo. Chase Black Panther. Oh, may Thanos pa. Parang wala tayong abangan nila. Wala na. Sobrang swerte talaga. Kaya na lang, remember what I told you. Mahal naman yung Juggernaut. Totoo pala yung sinasabi natin. Yan yung feeling niya, yung feeling ng seal. Para alam na ninyo yung feeling ng seal. Seal. Oh, Thor! Thor SR! Beta Torbil. Beta reveal. Beta Torbil. Kontay sa akin, parang wala. Butaw. Sino yan? Si Beta Reveal. Benta Ray Bill. Thor. Ay, si Ano? Thor. Hindi, joke lang. Double wrap. Wala yun. Baboy. Grabe ka, Conrad. Talagang malas ko Grabe ka. Hindi ako nagdugo. Ito, Grizzly Rare. Yung gold. Hindi, Chase gold. Chase Black Panther. Ito ba? Juggernaut ganito pala. May ganyan ako ah. Prime pa si Juggernaut. Lakas niyan. Ayaw mo pa ipakita ah. Oo, syempre. Ito si Thor. One SR Prime. Ano na naman? Nangyari. Rare. Ako din lang isa rin. Oh, mag-start ka na mag-isa. Tapos ako makakakuha ng legacy card. May SR pa doon. Ay, meron pa. Wow. Tatay natin sa akin. Wala na, hindi na magbabayingin. Drax na naman po. Hindi na ako magbabayingin. Okay na. Hindi na talaga magbabayad. Babayad ka ba? Ayaw mo trade? Lakas ito. Puto, dalawang SR pa yun. Naghahanap ako ng ano eh, ng lakas card ng Rage. Dalawa Thanos mo? Pinalakas ano. Kahit ano Parang beat mo dati, lang. rapper yung Batman Adventure. Sabi ko sa ay, friend yan. Ang galing ng beat, naka-chase. Hoy, Magaling ang Sabi ko, pagkagagay. utangin namin yan. Dalawang Drax. Dalawang Drax. Hindi, may Thanos ka naman. I pulled 2 drax in the booster sealed. Luckily, I got Thanos, so I'm gonna use him. Of course, I'm gonna do my patented critical miss on a critical part of the game thingy. Okay, unboxing once again. This Maganda video yan. is brought to us Beta by Torbil yan. Mang Tomas. Kikis natin lahat si Beta. Sabi lang yun. Sa lips. Beta Torbil.
Oy, Meron laman. may laman, may laman. Winter Soldier. Winter Soldier. May malaki. Oy, oy. Lumit. Green. Ayun yung malaki. Ito matangkad. Winter Soldier rare. Ano one shots? Ay, mamaya na. Pwede rin po siya. 2 shots ganun. Pwede dalawa. Baka kung nga dalawa na bunot ko eh. Ha? Dalawang tubo. Kukuha ka pa ba kanin? Hindi na, hindi na. Sayang wala kami 3 accuser. Uy, maganda sa So, siphon. So, siphon. Okay, next one. Parang plastic. Oh, sa akin na mapupunta. Para sa repeat na mapupunta lahat ha. Oo nga eh. Okay lang. Isilid mo, bilis. Sayang po. Wala ka na bunot, di ba? Sorry mo na. Lang eh. Mabawi naman lang. Okay, ano? Pabura? Wala eh, wala. Ako malas ako sa mga ano eh. Ngayon lang. Ah, ito na yun, super rare. Super rare Ant-Man. Ant-Man Oo, na. baka. Okay, Pwede na. sa Ant-Man. Hindi, gusto niyan, ano yan eh. Kapitan niyan eh. Eventually nakakuha Piling pa si Cap? So, hindi. Hindi. Hindi sikat. Para. Oh, Uy, lips galing na. ka. Molecule man. Molecule man. Lips na ni ano yan. Congratulations to our big winner, Conrad. Since we still have time, there's free play between Neil and Lyndon using the half-bodied Ultra Chase Collector versus the half-bodied Trigon. And it's a draw. Thank you very much once again to everyone who joined us and participated in the tournament. Thank you very much to Papi Link for the venue. And until next time, bye-bye.